nagbigay ng karagdagang datos dahil nga pinalalawig ang kanilang surveillance at hinihingian po ang lahat ng mga rehiyon ng kanilang specimen submissions ng mga positive specimens, no? Para magsagawa ng whole genome sequencing at makita kung meron bang nangingibabaw na variant na posibleng maging sanhi ng pagtaas ng mga kaso. Pero sa ngayon, wala po tayong malinaw na pwedeng sabihin o conclusion kung ano ba ang talagang epekto nitong mga variants na ito sa pangkalahatan na kaso ng COVID-19 pandemic. Opo, tanong naman po ni Greg Gregorio ng TV5, ano daw po kaya ang dahilan ng increasing cases na ulit sa National Capital Region? Well, ang posibleng mga dahilan ay ang pagluluwag sa kanilang minimum public health standards compliance, no? Kaya hindi po talaga pwedeng isasantabi natin itong mga panuntunan, itong mga guidelines, health protocols natin. Kailangan ay ipagpatuloy ang minimum public health standards, no? Wearing of face mask, face shields, ang physical distancing, ang ating pong disinfectants, yung sanitize ang kamay at mga bagay-bagay na madalas hawakan. So, mga simpleng bagay na napatunayan natin nakatulong sa pagbaba ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Pero syempre, dapat ang mga LGUs ay alerto at talagang ang surveillance ay mapaigting at mapahusay. At sa mga nakikita mga pagtaas nito mga nakaraang araw, hindi po sapat itong datos na ito. Opo. Kailangan ay antayin natin mabuo ang 2 linggo para mas malinaw po kung ano ang kahulugan ng mga datos na ito. Opo, panghuling tanong na lang po ni Celerina Monte ng Manila Shimbun, bakit daw po hindi kasama ang Sinovac sa popondohan ng World Bank at ADB? Dahil po ba hindi pasado sa panlasa ng 2 lending institutions kaya ang pamahalaan na lang ang magpopondo? Well, yan po ay pwedeng sagutin ni Vaccine Czar dahil ito po ay medyo detalye na para sa akin talakayin sa atin media forum ngayon. Hindi po kompleto ang akin na impormasyon patungkol dito at pwedeng akin pong ipasa itong tanong na ito at balikan kayo sa lalong madaling panahon. Okay, maraming salamat po sa pagpapaunlat, Department of Health Secretary Francisco Duque III. Stay safe po. Maraming salamat. Opo. At siya nga pala, sandali Yes, lang. opo. Go Ibig ahead. ko lang ipahabol. Opo. Yung kasing Sinovac, wala pang EUA yan, ha? Opo. Kaya posibleng yan din po ang dahilan kung bakit hindi po ito naisama pa sa negosasyon with the multilateral funding agencies like World Bank and ADB. So yung EUA, number 1. Opo, maraming salamat po ulit, Secretary Duque. Balikan po natin si Secretary Maraming Andanar. salamat. Balikan po natin si Secretary Andanar. Secretary. Thank you, Secretary Duque. Maraming salamat, Yusek Rocky. Makikibalita rin tayo sa pinakauling sitwasyon ng vaccine approval sa bansa sa pangunguna ng Philippine Food and Drug Administration. Makakasama po natin si FDA Director General Undersecretary Eric Domingo. Welcome back, Yusek Eric. Hi, magandang umaga, Sec Martin. Good morning, Yusek Rocky. Good morning. Merong mahalagang announcement daw po kayo ngayong umaga. Please go ahead, Undersecretary Domingo. Yes, Sec Martin. Meron po tayong update sa ating mga EUA application at pakita po sana natin yung ating slides. Yan. Next slide, please. Sa ngayon po, as of now,
Ito pong during the last month po ng last ending of January, meron po sa buong mundo na 232 vaccines that are now under development, and yung kanila pong clinical trials ngayon ay 64. Next slide please. Naalala naman po natin na ang FDA ay binigyan ng ating Pangulo through Executive Order number 121 ng authority to issue emergency use authorization for vaccines that are still under development that we might be able to use against COVID-19. Next slide please. At alam din po natin yung ating mga requirements, no? Kailangan it would be useful, with reasonable to believe that the vaccine may be effective in preventing COVID-19. The potential benefits must outweigh the risk, and that there is no adequate or registered product that is to be used against prevention of COVID-19. Next slide please. So sa ngayon po, ito yung mga nag-a-apply sa atin, no? Yung pong Pfizer na nabigyan po natin ng EUA noong January 14. Pagkatapos po yun namang AstraZeneca, nabigyan po natin ng EUA ng January 28. At ang mga pending po sa atin ay yung sa Gamaleya. Ito pong Sputnik ay nag-submit po ng mga requirements last Friday, including an application for foreign GMP inspection po from the Philippine FDA. So inaayos din po natin ang schedule noon. Pagkatapos po yung Bharat Biotech, hanggang ngayon hindi pa rin po kami binibigyan ng phase 3 data. Kaya hindi pa po natin siya nasa start yung evaluation ng clinical trial data for safety and efficacy. But for today, ang announcement po natin ay tungkol sa Sinovac. Next slide, please. So after a thorough and rigorous review of the currently available published and unpublished data by our regulatory and medical experts, the FDA is granting an emergency use authorization to the COVID-19 vaccine of Sinovac Life Sciences Company, known as SARS-CoV-2 vaccine Verocell inactivated, or yung trade name po niya ay CoronaVac. It is decided that all conditions for an EUA are present and that the benefit of using the vaccine outweighs the known and potential risks. The interim data from the ongoing phase 3 trials show that when the vaccine is used on clinically healthy members of the community aged 18 to 59, it has an efficacy rate of 65.3% to 91.2%. Yung 65.3, yun po yung nakita sa Indonesia, at yung 91.2, yun po yung sa Turkey na kanilang clinical trial. However, it has a lower efficacy rate of 50.4% when used on healthcare workers exposed to COVID-19. Therefore, it is not recommended for use in this group. The vaccine regimen recommended by our experts consists of 2 equal standard doses of 0.5 ml each, given 4 weeks apart. The adverse events reported were transient and mostly mild to moderate, similar to common vaccine reactions. No specific safety concerns were identified, but it must be noted that this only reflects limited follow-up and more adverse effects may emerge. That's why close surveillance and monitoring is needed after the immunization. Additionally, we would like to inform the public that the vaccine is a good option for individuals who have allergies to components of other available vaccines such as yung polyethylene glycol and polysorbate. Hindi po na nagko-contain nitong mga chemicals that are usually the ones that cause anaphylaxis and severe allergies. The vaccine produced by Sinovac is also certified halal by the Indonesian authorities. And the following are the salient points of the EUA, including, and of course the EUA may be revisited later on and reviewed and revised as we get more data from their ongoing clinical trials. Next slide, please. So the EUA is not a marketing authorization or a certificate of product registration. Therefore, it cannot be sold commercially. Next slide, please. Paalala lang po na hindi pwedeng ibenta. The IP Biotech, yun po yung pangalan ng kanilang local representative, can only sell the vaccine to the Department of Health and the National Task Force or their designated partners in the vaccination program.
The vaccine shall be administered only by vaccination providers and used only to prevent COVID-19 in clinically healthy individuals aged 18 to 59 years. The use of the SARS-CoV or the Sinovac vaccine in healthcare workers is not recommended as it has an efficacy of 50.4% in this group. Next slide, please. So we, of course, the stakeholders should administer the Sinovac vaccine in accordance with the EUA. They should provide the recipients of the vaccine with the complete information and obtain a written informed consent prior to vaccination. And as I said, very important, they have to report any adverse events following immunization of the use of the vaccine. Next slide, please. So, ang EUA po natin, as previously announced, is only until the declaration of the public health emergency is lifted or until there is a certificate of product registration of the vaccine. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po, Undersecretary Domingo. Kung approve na po ang EUA, ano po ang pinaka mabilis na time frame na ang bakuna o magagamit po ang bakuna na Sinovac? If you remember, bukas po dapat darating ang bakuna na Sinovac as per Secretary Harry Roque. Well, Sec Martin, dahil nga po ito ay nung buong weekend po, nakikipagpulong tayo sa mga expert at dahil binigyan na po natin ito ng emergency use authorization, ang ibig pong sabihin kapag doon nandito na yung bakuna, ay maaari na po itong gamitin doon po sa grupo ng populasyon natin na nabanggit kung saan proven po ang safety at efficacy niya. At yun nga po yung 18 to 59 years old na clinically healthy individuals. May data na rin ba kung effective sa mga bagong strain ng COVID-19 ang mga bakunang aprobado na at may pending pa ang approval sa atin ang EUA? Sec Martin, ongoing pa po ang mga studies ngayon. So naidagdag na po ngayon itong mga Pfizer, AstraZeneca, at I'm sure po pati po itong mga iba nating mga applicants sa kanilang monitoring yung effect ng mga bagong strain. Pero so far wala pa pong officially napapublish. So dahil talaga po ito mga na-design po ito doon sa old strain, which is of course still the predominant strain of COVID-19 in the Philippines. Dumako naman tayo, Undersecretary, sa tanong ng ating mga kasamahan sa media. Please go ahead, Yusek Rocky. Opo, salamat po. Unahin ko na, Yusek, ang unang tanong ni Laila Salaveria na Inquirer. Paki-clarify daw po ko, so di pwede ibigay ang Sinovac sa frontline healthcare workers natin. Paano kung sila ang priority? Mag-aabang sila sa ibang bakuna? So ang ibig po sabihin na dati ay ang nakita po kasi doon sa trial sa Brazil na binigay po ito doon sa mga COVID, sa mga health workers na nagtatrabaho po sa hospital na nagtitreat ng COVID-19 ay 50.4% ang efficacy niya. So mas mabuti naman po yun kaysa sa wala, pero ang rekomendasyon po nga natin ng ating mga expert ay hindi po ito yung pinakamagandang bakuna para sa kanila. Opo, tanong ni Joseph Morong ng GMA News, ibig sabihin daw po ba ay safe ang Sinovac for use? Well, in fact, very mild ang kanilang ang tingin, nakita po natin ang datos, yung safety profile niya is good. Yung mga adverse event po nito is mild to moderate. The usual po, na pananakit sa braso, konting sinat, at ang rating po niya ay maganda doon po sa allergy and anaphylaxis. Mababa po ang posibilidad na magkaroon ng allergy or yung severe allergy or anaphylaxis sa bakunang ito.
Opo, tanong ni Red Mendoza ng Manila Times, sinabi po ni DFA Secretary Teddy Locsin na dapat daw po aprubahan na ang Sputnik vaccine ng Gamaleya dahil to quote him po, if advanced countries okay a vaccine, it should be good to go in a country like ours. Well, totoo po yun. Kapag na-approve siya sa isang stringent regulatory authority or yung FDA natin na counterpart na advance, mabilis po talaga ang approval. Unfortunately, ito pong Gamaleya, meron po siya mga approval sa ibang bansa, pero none of them from a stringent regulatory authority. Anyway, ang ano po nito, meron na silang sinabit na mga dokumento at inaaral po natin to at hindi naman po natin patatagalin once all of the requirements are satisfied. Opo. Dagdag na tanong po ni Christine Sabilio ng ABS at Caroline Bongkin ng CNN. Kumusta na rin daw pong update sa Bharat Biotech naman? May bago raw po ba nag-a-apply para sa EUA o sa clinical trial? Yung Bharat Biotech po, hinihintay pa rin namin hanggang ngayon yung kanilang interim results ng phase 3 and they haven't submitted that. So yun po kasing basis natin for the safety and efficacy evaluation. So hindi pa po sila nagsasubmit. Wala pa po tayong bagong applications for EUA submitted as of today and pati po clinical trials wala po. Opo, dagdag na tanong po ni Red Mendoza, may inaprubahan na po bang mga home-based or self-test kits or mga reagents or processes sa saliva test kits ang FDA? Wala po. No, meron pong mga na-approve na rin ng mga antigen test, including saliva antigen test, but all of these have to be administered by a health professional. Hindi po mga do-it-yourself or home test kits ang may. Opo, tanong ni Caroline Bongkin ng CNN Philippines, sabi po ng Customs up to FDA daw po yung decision if papayagan na pumasok at may store sa bansa ang Sinovac kahit walang EUA. Ano po ang desisyon ng FDA? Well, meron na po siyang EUA ngayon, kaya hindi na po ito issue. No? Ang isa pong bakuna para maipasok sa Pilipinas, ang require lang po ng FDA ay ang license to operate ng importer, including of course po, minsan DOH po kasi ang tatanggap, may license to operate po ang DOH at yung EUA. So maaari na po itong pasok. Maraming salamat po, Undersecretary Eric Domingo ng Food and Drug Administration. Mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat din po. Nakikibahagi rin ang Pilipinas sa mga pag-aaral para tuluyang puksain ang COVID-19 sa mundo mula sa pagpapagaling ng mga may sakit hanggang sa pagkakaroon ng sariling bakuna. Abay, may mga Pilipinong nagpapakadalubhasa dyan. Ating alamin kay Dr. Jaime Montoya ng DOST Philippine Council for Health and Research Development ang estado ng mga pag-aaral na iyan. Magandang umaga po, Director Montoya. Magandang umaga po, Secretary. Sinabi ni Secretary Dana Peña nung nakaraan na promising ang naging resulta ng initial clinical trial sa virgin coconut oil na sinasabing mabisa raw sa symptoms management at napapabilis ang recovery from the virus. Tinitingnan din ba ng DOST ang posibilidad na magkaroon ng malawakang rollout ng VCO treatment para sa mga COVID-19 patients kasabay ng pagbabakuna against COVID-19? Well, tama po kayo na natapos na po yung unang pag-aaral sa isang komunidad sa Santa Rosa, Laguna upang makita ko ito'y makatutulong na mas maagang gumaling ang mga probable or suspect cases of COVID-19. Pero patuloy pa po, meron pa pong ongoing ngayon na trial sa PGH para tinan po yung mga may COVID-19 po na na-hospital. Ito po yung moderate cases po ng COVID-19 at patuloy pa po ang ating pagtingin din sa mga asymptomatic cases na ginagawa po ngayon sa Valenzuela naman po. So ito po ay patuloy po nating mamanman at imomonitor at base po sa mga resulta na ito, magdidesisyon po tayo kung ito po ay
ia-apply na po natin sa FDA bilang isang bagong indikasyon sa DCO dahil ito po ay kasalukuyang food supplement, hindi po ito gamot. So ito po ay mga panimulang requirements lang po para malaman natin kung makatutulong ito at kung mayroon ng basihan tayo basta magandang resulta ng mga trials, maaari po tayong i-apply yan sa ating FDA para po magkaroon ng additional options ang mga Pilipino na mga posibleng makatulong sa paggaling sa COVID-19. Magkakaroon daw po ng another set of clinical trials for the VCO. Ititest nyo na ba ito sa mas malubang karamdaman to check kung hanggang saan ang efficacy ng VCO? Katulad po na nasabi ko kanina, ito po ay may trial po na isinasagawa pa rin po ngayon sa Philippine General Hospital para tingnan po yung mga may COVID-19 infection na nao-hospital, so mga moderate cases po. At tinitingnan din po natin yung mga kaso po na asymptomatic o yung walang simptomas na may COVID-19. Ito po ay ginagawa ngayon sa Valenzuela. So ito po ay mga pag-aaral na kasalukuyang ginagawa natin para makita pa po yung aplikasyon ng VCO kung ito makatutulong sa iba pang klase o severity ng COVID-19. How about yung dinidevelop naman na yeast-based COVID-19 vaccine ng isang Pilipinong pari? Siya po ba ay nakipag-ugnayan na sa inyong tanggapan? Ito po ay napag-alaman namin. Hindi pa po siya nakipag-ugnay sa amin. Pero kami naman po ay bukas. Ang aming opisina at ang council ay bukas na pag-usapan po ito. Kami po ay makikipagtalastasan kay Father Austriaco para pag-usapan ito. Dahil maganda pong balita ito. Dahil ibig sabihin po, tayo mga Pilipino ay tumutulong din na makadiskubre ng mga bagong bakuna at hindi lang po tayo umaasa sa mga bakuna magagaling sa ibang bansa. Paano naman po tumutulong ang DOST sa mga lumalabas na mutation ng COVID-19 sa bansa? Tayo po ang nagpondo ng surveillance o biosurveillance na ginagawa po ng Philippine Genome Center para makita po yung ating mga variants sa ating bansa. So tayo po ay patuloy na sumusuporta dyan, kasama po ang ating Department of Health, para po talaga masubaybayan natin na ang pagkakaroon ng mga bagong variants, wag naman sana, pero kung magkaroon man ay makita natin kung saan po ito at para ito'y maagapan natin at magawa ng karampatang programa. Puntahan naman natin ang mga tanong from the media with Yusek Rocky. Opo, tanong po ni Christine Sabilio ng ABS-CBN, ano na daw po ang update sa 3 kumpanyang naaprubahan mag-clinical trial ng kanilang bakuna sa bansa? At kailan din po daw magsisimula ang WHO Solidarity Trial? At nasaang stage na daw po tayo ng paghahanda para dito? Yung pong independent clinical trials natin na kinabibilangan ng Sinovac, Clover at Janssen ay naaprubahan na po. Of course, nabigyan na po siya ng approval ng FDA na ibigay na po sa kanila ang mga clinical trial sites based on the zoning guidelines na dinevelop po ng IATF. At sa ating monitoring po, ang Janssen po ay nagsimula na ng kanilang clinical trial at patuloy po yan. Ang Clover po at ang Sinovac ay nasa site preparation pa po. Ito po yung estado or phase na kung saan pinaprepara pa po nila yung mga sites na napili nila para po gawa ng clinical trial. Regarding po sa WHO Solidarity Vaccine Trial, iniintay pa po natin ang protocol, ang official protocol. Pero kahit wala pa po yung official protocol, tayo po ay naghahanda at patuloy paghahanda. Nagte-training na po ng mga researcher
at pati po yung mga bakunador na mai-involve po sa study, at ito po ay sa tulong din ng World Health Organization. Bagamat hindi pa po napafinalize yung protocol at kung ano pong bakuna talaga ang isasama sa WHO Solidarity Vaccine Trial. Patuloy po ang aming meetings po with the WHO at maingat po kasi sila dito. Yung kanilang Strategic Advisory Group of experts ay tinitina po talaga ang mga datos bago po sila magkaroon ng desisyon kung ano po talagang bakuna ang isasama sa Solidarity Vaccine Trial. Opo, may tanong po si Greg Gregorio ng TV5. Itutuloy po ba ng Sinovac ang clinical trial ngayong may EUA na sila? Sa pagkakaalam ko po ay tutuloy po dahil dapat po nating isipin na kahit po meron ng emergency use authorization ang kahit anong bakuna, patuloy pa rin po dapat ang kanilang mga clinical trial. Kailangan nilang tapusin ang kanilang phase 3 clinical trial para po sila ma-issuean ng Certificate of Product Registration or Full Marketing Authorization. At kailangan pa po nilang gumawa ng mga additional trials kung sila ay may tinatarget na mga populasyon na hindi kasama sa unang phase 3 trials. Halimbawa po sa mga matatanda, sa mga may iba pang sakit, sa mga bata o kabataan. So ito po ay kailangan gawin. So patuloy pa po ang mga trials kahit po may EUA na sila. Opo, may pahabol lang po si Caroline Bongki ng CNN Philippines. Pasensya na po, ano. Pwede po daw malaman sino po ang unang makakakuha ng Sinovac? Ano po ang recommendation ng DOST? Kasi bawal po sa healthcare workers. Alam niyo po, yung prioritization na yan ay of course depende po kung ano pong bakuna ang available. Katulad po ng nasabi ni DG Eric Domingo ng FDA na bagamat ito ay hindi recommended for healthcare workers, ina-assume po natin na iba pang bakuna na pwedeng ibigay. Pero po, kung talagang wala nang ibang bakuna na pwedeng ibigay at ang Sinovac po ay naandyan na, pwede naman po magdesisyon ang mga healthcare workers natin at mga doktor na ibigay po siya para pag-aralan kung ano pa ang risk at saka benefit. So kung mas mabigat po ang benefit na sila mabakunahan na kaagad dahil sila ay high risk, then baka pwede naman po ibigay basta po under the supervision ng ating mga medical professional. Opo. Pero katulad sinabi ko kanina, yan po ay depende kung ano pong mga bakuna ang magiging available. Opo, last question po mula kay Ian Cruz ng GMA News. Sino po ang mga kasama sa WHO Solidarity Trial? Ilan ang sample? Ano-anong bakuna ang involved? At ano po ang protection ng mga kasali sa trial? Ito pong WHO Solidarity Vaccine Trial, katulad na sinabi ko kanina, hindi pa po napipili kung anong vaccine po ang isasama dito dahil ito masusing pinag-aaralan ng advisory group of experts po ng WHO. Ito po ay sa ating yung huling pakikipag-usap sa WHO Solidarity Vaccine Trial at sa WHO headquarters. Ito po ay mag-i-involve ng 15,000 volunteers at sa ngayon po ay we have 20 sites na piniprepare na po base po sa maraming kaso na nire-report according to the Epidemiology Bureau ng Department of Health. Patuloy po ang training ng ating mga researchers, ang ating mga investigator at pati po yung mga bakunador at lahat po ng mga tao na kasama sa Solidarity Vaccine Trial. Tayo po ay susunod sa polisiya ng WHO at kung ano man yung mga adverse reaction na mangyayari, of course, ito po ay voluntaryo, kailangan po ang informed consent bago po sila lumahok sa trial. Ito po ay covered ng isang insurance agreement na ginawa po ng WHO with an insurance provider. So ito po yung for the indemnity claims. Pero just in case po na magkaroon ng adverse events, ito po i-manage ka agad-agad ng ating mga doktor. Whether or not ito i-related sa bakuna, gagawan po ito ng nararapat na management. At kung ito po ay may kinalaman sa bakuna base sa pag-aaral ng ating mga eksperto, maaari po silang mag-claim kung gusto nila ng indemnity po from this insurance agreement na ginawa po ng World Health Organization. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Director Jaime Montoya ng DOST. Mabuhay po kayo.
Balikan po natin si Secretary Martin. Secretary Martin. Diyan nagtatapos Yusek Rocky ang ating programa sa araw na ito. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli, dito lamang sa Public Briefing #LagingHandaPH. I would like to congratulate TVQ2, Channel 107, for their new channel that they are coming up with. I hope that you will continue to give the service and the information that our people are expecting. I am sure that you will be an important part of all the historical events here in the Philippines in the future. Congratulations. Sa lahat po ng mga bumubuo at nasa likod ng TV ko to, congratulations po sa inyong paglulunsad at good luck sa inyong mga susunod na mga proyekto. Kung dati ay sa iba't ibang social media platforms natin mapapanood ang mga programa ng TV ko to, ngayon naman ay mapapanood na rin ang inyong mga programa sa Signal TV. Ito ay may tuturing na isang napakahalagang hakbang upang maabot ang mas marami nating mga kababayan sa paghahatid ng saya at impormasyon. Kaya sa ating mga kababayan, inaanyayahan ko po kayong subaybayan ang TV ko to sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube. Pwede rin ninyong mapanood ang kanilang programa sa Channel 107 sa Signal TV. Muli, congratulations sa lahat ng mga bumubuo ng TV ko to.